mercy to this very day. Ako resort, hindi ako sa Palawan. Yun na rin po na. Good evening everyone, especially to all Ilonggo. It's only 4,000 pesos. Better to give than to receive. Lipay siya kung ang ginatagan niya lipay. So tanan ka mo mga VIP nakabaton sa kalo. Isok-sokan na inyong kalo. Oh, tanan ka mo rin sa Canada. Dason tanan ka mo may tunga sponsor. Sikat number 1, Vincent. Vincent First brother, the oldest brother. Tapos bali kami nag-support sa iya studies. Mga first draw. So what kind of a woman si Lourdes? They're very kind, loving, also grateful, always. Kindness to the other people, sharing, love. Ang maliato series kag tatlo ka sikads ang unang raffle. Again, pulo ang sikad, meaning tatlo ka batch ang aton nga raffle. But before that, in fact, ang tanan niya na nga sikad, hindi man naaakon. Inwaisan ko yung mga friend ko. Because you know what? I'm also smart, to be honest. Kasi, kung namalong ko sila kung ano gusto ko sa birthday ko, ang malo nila, damo na siya, hindi wala na yung kinanglan. Pero ang bako, maano na, i-donate ko sa mga sikad driver, di mo na regalo nyo sa akon. The 10 sikad niya na, isa lang na akon. Ang tanan puro donation sa mga friends ko from Canada, my family. See, nawaisan ko sila. Para sa akon, hindi ko pag-i-raffle. Kaya may nakita ako, dito sa tinda, nga 62 years old, ang iya nga sikat, kaluluoy lang siya. So, ang akon, hindi ko yung pag-i-raffle, kaya mo lang na ang nagaling sa bulsa ko. Sa out of den sikat, ang mo lang na ang nagaling sa bulsa ko. So, ihatag ko ni sa kay Danilo Gailan. sino si Danilo Gailan? Ay, ikaw dito. Okay. Ay, wow. Dito, kalapit din sa stage. Kuha niyang imo nga certificate. Magpuli ka karon, ihatag mo lang certificate na kagwaon mo ang isa ka sikat nga number 10. Ang isa kasi kadira, Vincent 10 is from me. Lourdes. Okay? So, pag ano mo dira, pagkuha mo karon ang isa ka blue sikat nga may Vincent 10 from me, you could have it. Oo, may sikat ka na sure. May Oo, sikat ka. congratulations, tatay. Ha? Ihatag mo na karon magpuli ka, ha? Basta ihatag mo karon na sa Angel. Para ihatag sa akon yan, nagabulig-bulig sa akon. Wow. Juby, Inday it's yours. Juby, isa sa staff. Oh, na. Wow! Isa sang miga ko, nagatag, sa Five. birthday sa akon, yung para kay Juby, is 5,000 for Cool. your husband medical needs. Wow! Kita mo na, no, di ba? Asawa ka taga Camille. Of me, I am no angel. So, garol ako. Hindi man yung casino. So, ang draw ninyo, cards. See? Okay. Okay. I shuffle it and I will shuffle it and one of you will draw. And then i-draw. Kung sino ang nag-donate, amo ang ma-draw. If you match, then you win. Okay, meaning pala sahon niya, anay, dason mag-abot ka mo ka card. Dason ang nag-donate ka card, amo mag-abot ka ron sa, ano, kung mag-match. Abi, tres nga heart na ba na imo? Dason tres nga heart nag-abot sang nag-donate sang sikat. Imo ang sabaka, kuga. Hindi ba kuya-uya, ah? Isa. Amo nang imo karon nga hawid. Kundi lang siya maano. Kundi na nung kita, importante ang mag-abot sang nag-donate. Iyan mo lang siya, oh. Oo. Grabe gidya yan. No, kang alwan gidya ka birthday girl. Palakpakan dabili. What? Ang mo yung utang may edad siya, 180. No? Ang kay Danilo, just get the card and I get the match. Ano ang magabot niya kay may aran? Away na siya yan. May sikat ka na, tito. Oo. Yes, ka. If he has a dog, he won't be lonesome. He was so sick. Ay, sito, paano mo rin nag-breed ka mga ito? In the
Filipino, half bulldog. Amo na siyang pinakasadya na mga angel. Yawan Calzada, Ingo, Day Mami Bern Balay. Vincent 1 by Vincent, ang isa kasikat nila. Okay. Ngalana nanay. Oh, pa-picture anay. Picture. Wilmer Blase. Number alas nga? Pakang. Oh, arani groceries mo ka. Oh, dua. Grocery. Grocery. Damok-damok gina. Oh, palakpak man ka mo. Oh, One more. isa pa. Agol, ay, tatlo na pa munong. 8 of more. Also nga heart. Oh, get your groceries. Wow. Apat to no, Tita Bern. Daw ay katagolya amon nga marahalon nga ido aw. Aw. Ano ron? Oh, nagtuwad ron. Sino kanigya ba? Ara si Bernie of Sino? Nine. O, ara dito, kuhaan na lang to. Ayan na. Another grocery. Yeah. Aw. Ang ido pa gusto mo, dalon, dito. 7 of hearts. 7 of hearts. Lakat ka. Thank you, Nines. Thank you, Ma'am Knights. Okay. Formerly, Ma'am Tita Naita Buntigaw. Tapos, ikat. Vincent 2 from my sister. Okay? Si Tita Rose magabot. Tita Rose, ba si Kadton kaka-bulldog tada? Ano ang greeting sila na, gwapa. Okay. Pero ang ido naman daw, hindi gid pa pagwapa. Gwapa lang. Look, another sikat. Vincent 2 goes to number 7 nga ano balunggay. 7 nga clubs, balunggay. Oh. Wow, sikat din mo. O, pa-picture anay kay, sa aton nga vlogger. Wow. Picture. Iday, makis ka. Batch kita tayo karon enter. To the cabaret. Come here, let me teach you this fairy tale. Okay, palak. Taong San Vincent 4 is sa S nga balunggay. Size nga balunggay. Nakadito, mapapicture. Live kita sa buong... 6 si Vincent 4. Vincent Ford. Balunggay. Kuwato ga imo ga... Smile. Jess nga balunggay. 6 nga pakang. Size nga pakang. Thank you, tita. Tita. Jeff. Another sikat goes to 10 nga heart. Dito, alistahan na nga. Patagang 7 nga pakang na. May blessing nakita sa ngantli ko. Sa iya ko malang naging copy. Tita Lily, wave yun. You know, I am not right. Hindi ako nakamusinikon wala sa iya. Wow. 3 and 5,000 cold cash. Gold cash. Si Tita, grocery and 5,000 cold cash. Tinga card. Sino ayan? Sino yan? 5,000 cash Kag and the grocery. Ano ni Sir Heart? Heart! Heart! From the heart. Tanan nga heart. Tanan nga heart, raise your cards. 2, 3. Arang ito. Wow! Bao, 5,000 cash grocery. 5,000. Tita Lily. Congrats. Kuhaan 5,000. Donated by my friend Rosel. Negotiable. Not negotiable. Friend, okay. Vincent Vincent 6. goes to, ang tanan nga pakang. Tanan nga pakang. Race.
Bakang or malunggay? Bakang. Bakang. Tanang nga bakang race. Ano ang Bakang. 5, 8, dos. Dos nga bakang. 3 more. Oh. Si JR. Let's Get Loud by Baby Girl. By the Red Angel, Cindy. Beat! May production design. Coming from Mona, the butchie cake of Yoyoy Revillame. Baile sa pulang arriba! Sa init pa, yellow! Baile di mo kalimutan!
Production. Disco Tracks. Box of the raffle, 4 Sikads, tita, or 3? 3 na lang na. 3 Sikads and 7 groceries. Okay guys, 6 ang groceries. Ready your cards? O, kapti na. Mga muyo, ano yung mga muyo? Espiritu, palayo, gabuta ang mga card. Ang Vincent 7, okay? This is donated by one of my friend from Canada, Lisa. Pero ang ako na isa ka friend nga, di man, sa from Canada man siya ang madro. Let's please draw in behalf of Lisa. Amo ning mga bisita ni Tita Bibing. Just kidding. Sikat. Okay, Vincent 7. Sino ang nag-ano sang balunggay? Balunggay, race, tanan nga balunggay. Tanan- Balunggay nga barahin ni nga balunggay ka na ha, o balunggay nga bara. 4, 2. Okay, duha ka balunggay na lang Ang nabilin, ang mga balunggay pa da nga baraha, Wala na, paki-race. pa na lang na. Okay, Vincent 7 goes to balunggay nga number 2. O number 2. Yeah. Oh, thank you Lord. Kanabi sa iya, thank you Lord din sa Tita Bibing. O palakpakan ta, nagtao. Ako sa 649, sir. Dalon ka sila? I will bring you all to New York to watch Oh. the real Broadway. Oo, dalon ka mo magdaog siya kuno sa Yeah, loto. pagbalik ko sa Canada, mataya ako dahil 649. Oo. You pray O for me. pangamuyo kita, ha, tanan kita malakat. Kamuya sa pakpak lang ako sa pulungguan. Joke. Okay. Tatlo ang grocery is donated by Leslie. Leslie, could you come? Leslie, ang aton nga kwan sa Cebu Pacific. Siya nagkapang tickets. Pero hindi na siya transgender, ha? Original na siya. Insakto ang uyog niya, insakto. Basta insakto, orig. Leslie, ang pinanamo kay gwapa nga angel. 5 nga. 5 nga, heart. Heart. Pwede ka kiss kay Leslie? Ay, hindi. Ikaw to. Claim your grocery. Leslie. From Leslie. From Leslie. Thank you. Wala lang kiss. Ay, doon natalpugan kami. Next grocery, Leslie. 4 nga balunggay. 4 nga balunggay. Claim your grocery. Diba? Tanan ka mo may tunga sa sako nga bugas. May kalok from Canada. Daso na iban may sikat, may grocery pa. Thank you. Okay, congrats. Leslie, wala kid kiss? Wala lang, flying kiss lang. Grocery. Isa pa, Les. 5 nga bakang. 5 nga pakang. Kanami ka pa nga muyo. Yarap na. Grocery. Congratulations. Sikat, Tita Bibing. Yeah. Vincent 8. Next, Vincent 8. Okay? Ang sikat nga Vincent 8 is donated by CMG. It means Canada Mahjong Group. I told you, I'm not an angel. Sugarol ako, kaya mo nakalingawang ko sa Canada. Canada Mahjong Group. My son, could you please? Vincent, ikaw ko ma-draw to. Ang munang nag-iisang anak ni Tita Lourdes, si Vincent. Mahulo yun, gina siya. Pero mas manggarano ng bata sa sananay. Okay. Card. Ano nga card to? 9. Heart. Heart. Ano sang heart? Heart. Sino tanan nga heart? Be? Ang basta heart, ibayaw. Ang
may heart. Ang heart nga katibok-tibok, way bayaw, oh. Oh, ano ti, 6, 4, 3. Vincent 3 goes. Oh, tres ka heart. Ay, grabe, kalipay. Ang mula yan, gusto ko yan, may nagdaogin pala na. Yan ang gusto. May halong pangamuyo. Wow, congratulations! Thank you. Lisanay nga lang. Mas kailangan yung irang mga friends ko, but they have a heart the same as Gani, mine. no? Nag-donate gid sila. Okay, Tito Smile sa aton nga vaksinila, oh. Live kita subong. Na. Oh, amo na karon to i-claim mo, ha. Oh, congratulations. Ano pa, tita? Grocery. Girls na ano Sino madro? Ano kami na, no? Dali isa siya. Come on. Siya. Si Siya. Oh, may mga bisita kami from Mindanao na ano sila niya sa Iloilo. Draw? Ano na tita? Grocery or sikat? Grocery. Grocery Oh, ano heart kon malunggay? Bakang. Bakang! All tanan nga bakang nga wala pa nagdaog Grace. Isa na lang nabilin. 8 nga bakang. 8 nga bakang. Claim your grocery. Thank you. Pila na kasikat na hatag 8, may 2 pa. Siyam na gali. Isa na lang, oh. Sana lang. Oh, grocery. Sino naman matubad? Dali na dito. Mga taga Mindanao namon nga bisita. Naga-enjoy gid ka mo bala taga Mindanao? Yes. No, di ba? Basta makita nyo lang mga angels namon nga mga lampingasan kag may sungay. Happy. 4 nga bakang. 4 nga pakang. Hindi magpangasubo, tanan ka mo may tumasa sa ako nga bukas ato, nakatumpok na to. Thank you. Thank you. Isa kasikat na lang ang nabilin. Oo. Okay? So, unahon ko ang grocery. Oh, grocery ang mabilin, sikat. Sikat. Ang duwa din ipatindog ko sa tuwa. Oh, ang duwa nga wala pa may nadaog tindog. Oo, lahat ka mo di ka. Oh, 3, 2. Wala. Nagtindog lang siya, manghihi siya ka. At tutuga kay Cindy kung manghihi ka. Thank you very much. Duwa nga wala. Duwa nga ari. Duwa. Lourdes Johnson. Dira, dira. Ay, ikaw galit na. Dira ka to. Duwa ka mo. Ang isa sikat, ang isa grocery. Pero ipadraw ko ang sikat. Hindi na. O, sikat una. Sikat. Last nga sikat. Vincent 9 is also donated sa isa kong friend sa Canada, okay? Ang mabunod sa Vincent. And could you represent my other friend in Canada, please? Tita Ann, you are... Hello! Requested. Mr. Park, thank you, Tita Lily. Nag-donate din siya 5,000 niya. Sino ito nakatagdam? Robert. 5,000. Tita Ann. Do, pagdabot ko lang kasi ka. Si Tita Ann. Ano na, Tita Bibing? Grocery kung sikat. Awan na yung Ang nabilin, ang nabunot, grocery. Ang ginbunot, sikat. ang ilawag ko, ang grocery. So it means ang nabilin, ang Sikat. mga sikat. Ah. Okay? Ano ka to? Nga number? 4 nga heart, kag 6 nga heart. Ay, 2 ka hearts. Duwa ka heart. 4 nga heart, kag 6 nga heart. Yeah. Pero at least hindi man ka magpuli nga empty-handed. Oo, hindi Still ka have mo- sacks of rice. Yes. Have sacks of rice. Happy ha? Happy. Sino na gabutan nga? Ang sa grocery ay number 4. 4 nga heart. Aray mo ka. Aray mo to. Dito sikat, mo. Clay. Thank you, Ann. Tita Ann, thank you. Ang 6 nga heart, sikat. Ito, thank you, Ben. Thank you. Ang baraha, amo na karo i-claim mo, ngalan mo, anay. Panis na dito. Nagplano tani
kami nga sa Boracay, kami or sa hotel, hindi siya gusto. Gusto yang igasto, ibakal kasikat, yung ipanagtag, kag grocery. Balakbakan na liwag! Na! O, tani, ako lang ng mga tao. Your heart, and I know that it is love, and it's a place much brighter than tomorrow. And if you really try to find, there's no need to cry in this place, because there's no further sorrow. There are ways to get there if you care enough for the living. Make a better place. Make a better place. Sabay-sabay tayo malapit mo. Heal the world. Stand up. Make a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying and we care about for the living. Make a better place for you and for me. You know I'm the love that cannot lie. Love is strong, and joyful feeling. As we try, we shall see. In this bliss we cannot feel. You will stop existing and start healing. Get out. This is not enough for the living. Make a better place. Make a better place. Come on, mga people. Heal the world. Make a better grace. And why we stood and this purpose started so. This place, this place. Because love is like so high, and our spirits never die. In my heart, feel you are all my brothers. Together we'll sing, together we'll clap happy tears. So the ones turn their swords into darkness. Really goodness, if you care enough for the living, make a better place. Make a better place. Heal the world. Make a better place for you and for me and the entire human race. And all people dying, and we care enough for the living. Make a place for you and for me and the entire human race. And all people dying, we care enough for the living. And for me, another one. Heal the world. Make a better place for you and for me and the entire human race. For you and for me. Make a better place for you and for me. You and for me. You and for me. You and for me. Sabi niyo sa Canada, masugit, tamaran ko magwa kay kasubo. Makita ko mga memories ng itaon niyo sa akong subo on my 60th birthday. Makes me so happy. Thinking about all the looks in your faces makes me smile. So I do it for me and then for you. Double jeopardy. Thank you all for making my 60th birthday a memory that I always cherish and remember. And also to my angels, my secret why I look like this. Thank you so much from the bottom of my heart. A
sabi nyo, invitean ko na sila ni 5, wala na sila nagpabayad. Kasi for a long time, every time I came for a holiday, sila na ang grupo ko, tapos sila sa mga hambal nila, this is the time to pay me back. So I don't pay them even a penny. Thank you so much, my angel. Thank you, everybody, for making my 60th birthday memories that I always cherish and remember for the rest of my life. Thank you all so much from the bottom of my heart. Palakpak! And to conclude this evening's grand affair, at tayo'y magkasama muli. Salamat at sa pagiging nakaraan sa munting kasiyahan. Sabay-sabay ba na ito? Yes, come on! Yes, come on! Salamat at tayo'y magkasama muli. Salamat at sa pagbawi ng buhaw at may darating na araw. Kahit kapitol na maging samahan sa lutunan kaligayahan. Salamat, salamat, buhay mo kaibigan. Sunod-sunod. Yes! Happy birthday! okay, again, to the most famous vlogger, Melanie Vaximela. Ma'am, thank you for coming. To Honorable Barangay Captain Jesse Sasson and Ma'am Noble. Okay, that's it for today, guys. Hope mo nag-enjoy ka mo. Signing off from Barotac Nuevo. This is your vlogger, Melanie Pero Baxera. ang I'll nakataong see you ng on my next sikat, vlog. hindi nyo madala kay may sikat ka. Nang, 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 nang! Amo na ninadogan mo? Salamat kay ma'am. Wow, may bukas ka na, may sikat ka pa. Yes, sir. Yes, congrats. Sponsor of sikat number 1, Vincent. Vincent, First brother. The oldest brother. Sa kilid. Tapos bali kami nag-support sa iya studies. First draw. So what kind of a woman si Lourdes? She's very kind, loving, also grateful, always. Yeah. It's kindness to the other people, sharing, love. Ang bali atong hinay lang. Tama gid ma'am kay gina-share gid ang blessings niya. No? So thank you very much. Jesus Thank you. May ara. Thank you, sir. Oh! And why each day and this man is like so. From this place, this one is being alone. Seven high, let our spirits
for speech today. of our Hope celebrator, nag-enjoy ka mo Tita sa birthday Bibing ni Ma'am Lourdes. Yanson And Aneldes. I hope to see you on my next vlog. Good Please watch evening this. sa tanan, Bye. okay? Today,